Hello everybody, this is Dadrick again. Welcome back to my channel. And again, mega shout out to all my subscribers, my new upcoming subscribers, and to all my followers. Thank you very much for all your supports. And guys, before I start, I just want to have this one simple request. Please, don't skip the ads. The revenue of my channel will be dedicated to charitable institutions, especially for those kids having that severe illnesses that we are trying to support way back before. And with this help from you, I am not asking you any amount of money, but it is only about that short period of your time leaving that ads, not skipping. And the fund will be coming from the advertisers putting ads in my channel. That will be a very big help. So again, I just want to remind, please don't skip the ads and let us help those angels survive. Thank you very much for that time, guys. And again, I just want to remind, don't forget to click like, leave your comments, subscribe, and don't forget to hit that bell and click all so you will not miss any new updates from me. And don't forget to share so we can spread the love and the knowledge. Again, this is Dadrick talking about the reality of life. And always remember, life is not a problem to be solved, but a reality to be experienced. Thank you very much. Enjoy watching. Okay, so now our topic will be this. Things regarding pill health. So don't skip, guys, no. Medyo maraming importanteng detalye tayong itatakil sa part na to, no. Daming nagsasabi sa akin why I don't have any points or blogs or reactions regarding this matter, but sabi ko nga I'm trying to study it thoroughly para medyo mas mahanap natin yung mga or mahimay yung mga importanteng bagay. So at this time, I just want to be transparent for everybody na ang ating nire-review is directly from PhilHealth. Ayan. Linaw, ha? PhilHealth. Meron pang isa. Itong kanilang... Ika nga, mas maganda pag pinrint mo. Ayan, yung tamang sagot. Ayan. PhilHealth, ha? Linaw. So, hindi tayo kumukuha ng reference kung saan-saan. So, directly from their website. Para siguradong sa kanila nang galing yung mga circulars. Okay. Before proceeding, bali kasi ito kasing mainit na usapin na to is yung kanilang circular 2020-0014, which is actually based on a circular way back last year in 2019-0009, no? The PhilHealth circular. Okay? No, doon na yan, naka-adapt na yan doon, no? Bigla lang naging mainit ngayon kasi nga the transition period will be this year, okay? Then, nasa gitna tayo ng isang sitwasyon na medyo para bang kanais-nais ba na mangyari, no? Kaya, before going further, sabi ko nga, I just want to show some screenshots, no? Na kinuna natin, detalyado. Then, we will tackle it one by one para naman mas masarap nating intindihin kasi nga, sabi nga, eh, may basis tayong tinitingnan. So, I just want you to see itong mga points na gusto kong linawin din sa namumuno ngayon na naka-assign dito sa PhilHealth, no? His name is Brigadier General Retired Brigadier General Ricardo Morales from AFP. Okay? So, sabi niya, hindi naman tayo nang-aaway, no? We support the government for everything. Pero siyempre sabi nga eh gusto rin naman natin bilang mga OFW, we are millions around the world, no. Sacrificing big time. Na maunawaan natin. So let us look with this points dito sa kanilang circular at kung ano pa yung mga puntos na may dadagdag natin, kung ano nga ba yung nararapat at na para naman sa atin. So stay with me. Don't skip.
Okay, dito sa part na to, sa first page, actually, dyan ay pinapakita yung definition of terms. Kung sino-sino ba yung mga tinatawag na OFWs. Then at this part, pinapakita naman dito yung sample table computation. Kung saan pinapakita yung income floor at income ceiling na sinasabi nila. Kung saan naging basis, no? Then at this coming part, ito naman yung sample computation regarding sa pag-increase, no? In a yearly basis. Regarding dito sa flow from 2020 to 2025, no, which is minto ito sa 2021. Then, ito yung pinakamalupit na part na maraming nanggigigil dahil nga sa sinasabi na magkakaroon ng compounding interest, no, pagka na-late ng bayad, etc., etc. Then, ito na naman yung pinakapaborito kong parte, yung sinasabi na advance payment. May maganda akong punto dito eh. So ayan, nakita natin yung mga importanteng details, no, dito sa circular na to. So umpisahan natin dun sa pinakabukana. Ayan. Asahin natin ulit, okay? Definition of terms. Okay. Overseas Filipinos refers to migrant workers, OFW, other Filipino nationals and their dependents abroad. Overseas Filipinos are comprised of the following. Land-based OFWs, seafarers and other sea-based workers, Filipino with dual citizenship under RA 9225, Filipinos living abroad, overseas Filipinos in distress. And 6, other overseas Filipinos not previously classified elsewhere. Okay. So nakita nyo, hinighlight ko yung parte ng ano eh. Doon nga sa pagdi-distinguish kung sino-sino nga ba tayong mga OFW. So, it catch my attention regarding doon sa overseas Filipinos in distress. Okay. Unang-una. Distress na nga eh. Diba? Maraming mga kababayan natin na nagkakaroon ng problema sa kanilang mga companies sa iba't ibang panig ng mundo. Okay? Not only in the Middle East. Then, because of these rules, no, pinopoint ba nila na kahit nasasabihin na hindi ka na napapasweldo, mga nabubugbog, or whatever, eh, required pa rin, no, para bang, ano ba, wala bang exemption, no, basta kailangan magbayad ka. Yan lang ang isang gusto kong maging malinaw, no, medyo para bang disturbing yung part na yon, di ba, distressed ka na nga. Then, Filipinos living abroad. If you're living abroad, no, in other country, why do I have to pay PhilHealth in the Philippines if I have my insurance in that country, no? Ano ba? Ano bang ibig sabihin nito? Kasi kailangan maging malinaw eh. Kasi magkarugtong ito tsaka yung number 3, yung Filipinos with dual citizenships. Okay. Dual citizenship. Kung nasa Amerika ka nakatira, sa Australia or sa Canada, then you are paying your taxes there and you are regarding your health insurance. Why do I have to pay in the Philippines? Kung nadudun na ako at yun ay nag-aasikaso sa akin, yes. Kasi sa pagkakaintindi ko, kahit bumiyahe sila pabalik sa Pilipinas for vacation at magkasakit sila, the insurance company from the country na ano na sila, no, yung sinasabing citizen, yun pa rin naman yung nagma-manage ng ano eh, kasi kadalasan international yung ano eh, yung coverage ng ano ng HMO, no. Parang magulo, 'di ba? Ba't kailangan mapasingilin yung mga nandoon. Then other overseas Filipinos not previously classified elsewhere. Ito yung sa tingin ko, sa pagkakaintindi ko eh, yung mga tinatawag na parang TNT. TNT nga eh, 'di ba? Not classified eh. So if it is not classified, they are like mga TNTs, no? Undocumented, no? Unclassified eh. If I understand it clearly, not previously classified, right? So hindi ka naka-record sa POEA or sa OWA or something, di ba? Then paano magbabayad 'yun? Nagtatago nga eh, kumbaga sa ano, para bang wanted of the state nga eh, di ba? Doon kung nasaan lugar man sila, di ba? Ayun yung mga puntos. Yung mga points na yun, di ba? Nasa ibang bansa ka na nakatira, nandoon na yung healthcare services, di ba? Doon ka na nagbabayad. Then why you have to contribute to PhilHealth in the Philippines nang wala ka namang magiging
game, no? Pag nagkasakit ka ba sa Amerika, pupunta yung bang PhilHealth mo applicable, o pag nagkasakit ka sa Canada or Australia, or even us working in different countries as OFWs sa Middle East, no? The employers are obliged na mag-issue sa atin ng insurance, no? I was working before in a mining company when I was in Laos, no? Fly in, fly out kami. Then we have this insurance, no? Na talagang maraming mga kasama kong Pilipino doon na yung sakit nila, pinipigil nila, makabalik sila doon sa company kasi nga, ga-activate yung ano, active yun naman sistema ng fly-in, fly-out insurance kasi is pag nadudoon kami sa trabaho, once na, kahit nadidito pa na sa Pilipinas pa kami, then natatakan na kami ng out, ng immigration, no? Flying out. Nagkaroon, bigla kang inatake, nadudoon ka pa sa Pilipinas, pero may tatak na yung passport, automatic activated yung insurance, no? Then pag uwi naman namin for vacation, pag tungtong mo sa Pilipinas, tatatakan na ng immigration na in ka na sa Pilipinas, yung insurance mo will sleep, no? Tulog mo na. So, hindi covered na nandito ka sa Pilipinas. Pero malaki yung coverage, no? Na may kasama kami doon na kasawa yung pala, din atake sa puso. Then mabilis yung ano, mabilis yung pagbibigay ng ano, ng payment, no? Patay eh. Uwi. Pag-uwi kasama yung insurance and we are covered for $1 million, no? Kaya then yung mga hospitalization, everything are good, no? Pudaling ka sa Thailand, no? Maayos na hospital, no? Maganda, di ba? May ganun ba na coverage na binibigay sa atin? Okay. Then, ayun. Yun yung mga punto dun sa party na yun. Then, tinignan natin yung tinatawag niyang sample computation, no? Itong tinatawag na table of contribution for direct contributors. Okay. Then, nandito pinakita nga yung from year 2019 until 2025 na yung premium rate tumaas by percentage starting from 2.75% in 2019 that will end up on 5% pagdating ng 2025. This factor kasi, as I read this details, is ibe-based doon sa salary, no? So if you are earning like 100,000, it end na siya doon sa 5% or mas mababa. Or like mayo kasi silang sample dito like starting from $400, no? Then it will be computed in the forex exchange, no? The foreign exchange, I mean in the forex by 52, no? And assuming that fluctuating ang ano ang currency exchange, di ba? Then ang pinag-aanohan ko lang kasi dito kasi din nag-start sila sa 400, then may contribution the converted to peso, so 400 multiplied by 52 will be 20,800. Then it starts with $401, no? That will be automatically pag kinonvert mo, may difference na agad 'yon. That will be 20,852. So siyempre may narigtag na $1, so plus 52 pesos na agad 'yon. So doon na magbe-base. So from from the monthly of 624, that will be 625.56, no? So patak. Iba-iba yung mga nagiging rate ng babayaran natin. Then nag-end up ito sa tinatawag nila ng at the month of 2020 from at the level of 1,153.84, which is will be 60,000 pesos, no, na salary. No, yun ang tinatawag na income ceiling, no, yung mababa, yung sinasabi nila ano, is yung kanilang income floor. Medyo the question is, papakita ko, may ginawa kasi akong drop. Simple study. Ayan. So, I just want to show it to you. Mas maganda kasi pag nasa screen habang ini-explain natin through Excel sheet. Okay? So, lipat tayo sa, ano, sa base na to. Okay. So, ito yung, ano, yung ginawa kong drop based on actual PhilHealth sample illustration, no? And the forex conversion rate may change, no? As they rate it out here at 52. So in 2020, nakalagay doon sa kanilang drop, no? The base of the salary nga is 1,153.84 multiplied by 52. That will be 59,999.68 rounded up. So the monthly basics will be 60,000. Then you will be charged by 3%, no? Starting this year as the transition period that they're saying. Then your monthly contribution will be 1,800.
multiplied by 12 for the annual payment, that will be 21,600. Okay. Then by 2021, kasi may pinakita nga silang drop, no? Yung drop kasi nila is para bang nag-i-increase siya ng 10,000 monthly. So from the income from the ceiling, no? So, sa income ceiling na tinatawag ng 2019, start siya ng 50,000. Then 2020, ayan nga, si 60,000. Then 21, 70, 22, 80. Then 23, 90, then 24, 100, and until 25, yung income ceiling is 100. So, paano nakuha yung basis of increasing the 10,000 in a yearly basis? Ibig sabihin ba may assume, no? Ito yan, ito yan, ito yan. Meron bang assume salary increase of $192.31 in a yearly basis sa sinasahod ng isang OFW? Wow! Parang, teka lang, saan nakuha itong assumption na to na nag-i-increase? Kasi para bang yearly tumataas eh. Then, the monthly basics na dagdagan ng 192 to comply with the 10,000 range, no? Then multiply, then 69, then 70, then additional almost $200, then 80, and additional to 90, then another like 192.31, as I said, almost $200, no? Nag-end up siya sa 1,923 salary cap, no? Multiplied by as a study regarding sa forex of $1, that will be 100,000 in 2024, and steady na siya doon until 2025. That turns to be yung 5,000, no? Yung monthly contribution, that will be 60,000 in a year. Then kung pupuntahan naman natin yung sa lower salary cap, no? Ayan, yung kanilang naging sample, yung 400. Then starting ato sa 401, na sinabi ko nga kanina na may changes, no, na 52 pesos, di ba? Then no assume salary increase dito sa part na to. Para bang yung sa ceiling, yung sa ano, sa income ceiling lang ang nagkaroon ng assumption for increase. I'm not saying that I am truly right on how I understand these things. But saan man gagaling yung increase na to, that the 60, the 50 to 60, the 70 to 70 to 80 to 90 to 100,000. Then yung basics nga si yung 401, that from 400, that will be a monthly of 624. Then if it will be 401 going above, so kung na-stuck tayo sa 401, that will be 625.56 in a monthly basis, that turns 7506.72 in a yearly basis, no, in every calendar year. And the $400 plot will be 7488. Then with the upcoming years, no, stable yung ano, lalabas yung kanilang salary cap. So walang assumed salary increase. So they will be paying these numbers continuously. Pero kung titingnan natin, because of sa pag-increase nung percentage, ayan, no. Nag-start siya sa 3.0. Sa 3%, no. Then 3.5, it's a 0.5% in every year increase. Then again, 4%, 4.5 until it reaches the 5% mark, no. So ito yung salary mo. Kung ito, kung nandito ka naka-base, okay? Then in a yearly basis, tumataas ngayon yung monthly contributions mo. Pag dumating ngayon yung 2025, no, yung 2025. Ayan. That will stack on 1042.60 or 12511.20. Okay? So in a yearly basis nga kasi, as I explained, 'di ba, from 7488 magiging 7506, no? 0.72 magiging 8,757.84, magiging 10,008.96, 11,260.08, 12,511.20 at 2025, no? So doon mag-i-stop 'yon. Yan na yung magiging parang diyan na sana hihinto 'yan, no? Wala na sanang karugtong pa 'yan, 'di ba? 'Yun yung ano eh. Doon muna tayo sa parte na sige, pinapanigan muna natin ito. Ayan. Then wala namang itong nagiging increase, pero nag-i-increase ngayon yung kanyang ano, yung kanyang deductions, no? Yung kanyang contributions. And going back to this, mabuti pa rito may assumption na nag-increase, assuming, 'di ba? Eh teka, sure ba sila saan ang gagaling itong additional na to na idinadagdag nila in a yearly basis para mag-gain mo yung humabot ka ng 5,000 monthly contribution? Earning this money of 100,000 monthly. Ayan. So, I hope naintindihan nyo yung aking pinupuntos dito sa party na to. Kasi, yun yung ano eh, sabi ko nga,
medyo magaling, no? Magaling yung gumawa ng drop. But teka lang, these are all assumptions, no? Tapos, yun nga yung pinaka-important thing na pag-uusapan natin. What will be our gain? Kaya sabi ko nga, we start on, sige, payag kami dito, dito sa sinasabi nyo na to, ayan, doon muna tayo sa, ano, sa isang point, no? Kasi pagka yung masyado tayong busa ng busa, galit na galit tayo agad or something, hindi tayo magkakaintindihan. That's why, napuyat din ako kagabi, reading this, understanding things, no? Thoroughly, okay? So, balik ulit tayo sa isang factor para mapag-usapan naman natin. And I hope medyo naintindihan natin itong parte na to ng drop na to. Sorry. Para doon sa ating mga gustong maunawaan. Okay, so naipakita natin yung drop. Sabi ko nga, para mas makita natin ng buo. Kasi nga, yung kanila kasing sample computation stops in 2021. So, kinontinue ko lang siya in a basis, having this basis regarding doon sa pag-increase every year of 10,000 doon sa tinatawag nilang income ceiling. Okay? So, yun nga, kung nakita nyo kanina regarding doon sa explanation na yun, diba? May assume salary increase doon sa ano, doon sa tinatawag nila na income ceiling. Eh di wow, maganda. Kasi, saan ang galing? Are they sure na as per year nag-i-increase yung salary lahat ng OFWs kung sasabihin na yearly ka nagkakaroon ng new contract? Kasi ang galing ng ano eh, nung assumption eh. May basis nga siguro, hindi naman siguro nila gagawin ito, but generally dito makikita natin regarding the increase of the percentage na sinasabi lang through our salary base, no, eh, from $100 to that level of 1,923.08, no? Ano yung gain? What's the difference, no? Kasi dati, para bang na-platen dun sa, ano eh, sa yung 1,200, naging double, naging 2,400. Then, andun lang, yun na yung contribution natin, di ba? Then, yung nasa local na, ano, na nasa Pilipinas, at yung nasa abroad, no? Parang dinoble. Then now, ang masaklap doon na pinag-uusapan is the increase, no, in that yearly basis until ma-reach nga yung 5,000. Tapos, yung percentage according doon sa salary cap mo, no. So, kung yung isang OFW is earning more than $2,000, ang tanong is doon pa rin bababasihan kasi dapat ihinto sa 5,000 eh. Pero hindi mangyayari 'yon kasi nga may mga kababayan naman tayo with good position na may higher earnings sila, not based on this factor. So from the very beginning pa lang, nag-base sila doon sa 1,346. How about kung nakadeclare halimbawa doon sa isang OFW na like yung mga engineers, no, yung mga general managers or whatever, like earning $3,000 or $4,000 or $5,000. From the very beginning, the 3% is very big. Then yearly, hindi siya hihinto sa 5,000. Ano ba talaga yung tinatawag na gusto nilang maging bracket of the contribution per head, di ba? Then, as I explained nga earlier, ano yung magiging gain? Like yung mga sinasabi na sa ibang bansa, doon na nakatira, or whatever, dual citizenship. Di ba parang lahat ba ng Pilipino na nasa, ano, na nasa buong mundo, even no longer living in the Philippines, no? Nabanggit ko, kailangan pa mag-contribute, which is they are already doing their part in the country, yung host country kung nasa sila citizen. Then kasi ba't nadamay sila eh, di ba? Nadamay sila doon sana eh, sa factor kasi dual citizenship eh. Kasi wala namang OFW na dual citizenship. An OFW is always based as a contract person, no? Bakit nadamay yung tinatawag na Filipinos with dual citizenship doon sa list? Dual citizenship na eh. So, either you're a Canadian citizen or Australian citizen or a US citizen or whatever citizen you are in whatever country that you've been. But sila nadamay? How they are declared as or comprised as an OFW pa rin? Automatically, they are living there, di ba? Then, balik tayo sa atin, no? Being the natural OFWs. So, yung basis na yun,
ganon-ganon na yung ano, yung flow ng ating mga contribution dahil nga doon sa basics of the salary na tinatawag nilang from based from the US dollar, no? Then converted according to the forex, di ba? So, magbe-pay siya lagi, no? Pagka tumaas ang palitan, mas malaki yung contribution mo. Pag mababa yung palitan, mas mababa yung contribution mo. So, papaano mong i-base yun? Wala kasing ganong paliwanag. Ang haba nitong binasa ko. Pinagpuyatan ko. No? Diba? Wala akong masyadong nakitang paliwanag regarding na sabi nga, maaaring magkaroon nga daw ng changes. They make a note regarding this sample computation, no, na conversion rate may change for illustration purposes only. Yes. So, every month na magbabayad ka, ibe-base mo yung salary mo according to that actual conversion. Kasi, ano eh, maraming kulang doon sa nilalaman. Kaya sabi ko nga, di ba, oh, naglagay ka ng note. Tama yun. Thank you very much. But, kasi pag ipipil up mo yan, kung ang basihan kasi yung monthly basis, tapos pag 2021, dapat yung first quarter na yung babayaran mo, 3 months, etc. No? Yun yung kanilang ano, ruling system. And then, if you are looking about the forex system, paano mo pang mabebay sa forex system if you are earning, for example, $1,000, then that's 52,000 for this month. Then, bumagsak yung ano, yung lumakas ang peso, no, naging 50,000, no, January 52, then February naging 50, no, kasi nambasihan mo eh, pag sweldo mo palitan ni 50, edi 50,000 lang. Di dapat yung babayaran mo na percentage is according to 50,000. Then March, tumaas naman ngayon si ano, si dollar, naging 54, for example. So magbabase ngayon yung percentage according sa 54,000. Or bumagsak ulit si dollar, to lumakas na naman si peso, halimbawa bigla naging 45 si dollar, dapat doon ka nagbe-base. Eh kung naka-advance payment ka na, of ano, di para bang yun na yun eh, yun na yung according doon sa kung ano yung conversion ng time na yun na magbabayad ka. Yun ang babayaran mo. So lumakas, humina ang peso, baliwala na yun kasi nabayaran mo na, di ba? Then ang big point kasi is ito, no? Ano yung gain namin as an OFW? Unang-una, may insurance na nga kami dito sa mga company sa pinagtatrabahuhan namin. Okay? Pagka nagkasakit ba yung nandoon sa Saudi Arabia, for example, sagutin ba ng PhilHealth yun? Anywhere, Taiwan, Hong Kong, Japan, Malaysia, Middle East, Kuwait, Iraq, Iran, wherever man kung nasan sila, Germany, US, as declared as an OFW with the contract that we signed, that nandoon lang kami for work, then vacation time, then, di ba? Yun yung OFW, sir. No? Sige, nasabi ko na eh, di ba? Sir, actually, I don't address people by sir kasi. For me kasi, the word sir, in another term, is sire, which is for me, should be addressed to his, that person, high above, no, the creator. Okay? So, to retired General Morales, okay? Brigadier General, kasi baka masabing kulang eh. To retired Brigadier General Ricardo Morales of AFP. AFP, okay. Yun lang naman yung puntos eh, di ba? Masyadong masakit, masyadong masalimuot. Unang-una nasa labas kami. Kasi unang-una sa contributor, siyempre dapat damay kami. Kahit nasaan kami nandoon, masasagot ba ng PhilHealth, no? Sagutin ba ng PhilHealth? May contribution ba si PhilHealth pag na-hospital kami kung nasaan bansa man kami? Then siyempre, tapos may requirements pa sometimes sa Pilipinas na contributor na yung mag-contributor yung mag-asawa. Eh di ba? Dapat beneficiaries mo sila, dependent sila eh, di ba? Yung misis mo, yung anak mo, dapat isa lang per family. So, kung ako na yung ano, yung PhilHealth na contributor, ando din yung mga dependent ko. So, pag nagkasakit sila, they can use, di ba? Eh, kung dalawa kami nagbabayad, ang dami naman namin binabayaran, tas iisa lang naman yung mapapakinabangan, di ba? Then, ito yung tanong. It happens kasi na pinanganak yung panganay ko way back in 2009. Then, ito na naman eh. Paulit-ulit itong tanong na to eh. Mas mataas kasi yung contribution nung nakasabay ko na ano, yung tatay.
nung nanganak is mas mataas yung contribution niya kaysa doon sa misis niya, no? Then sabi niya gagamitin niya yung ano, yung kanyang car, no? Yung kanyang contribution. Then it's only the same level of ano of benefits. Walang difference. So ano ang difference ng mas malaki at doon sa mas mababa? Parang sa trabaho lang yan eh. Parehas na kayo ng sinusweldo na sipag-sipag mo tapos yung tamad, parehas na kayo ng sweldo every 15th of the month. Konting paliwanag naman kasi kinalkal ko yung website ninyo. Wala akong makitang circular tungkol doon sa sinasabi na may sinasabi o may nakasaad tungkol sa pagbabago ng pagkiklaim ng benepisyo. Then, on that same time, no, sabi ko, kasabay ng anak ng misis ko. Ito nga kaya nga sabi ko kanina, yung advance payment na sinasabi. Tuntunga ako dito eh. No? Then, in-update namin yung ano, yung sa PhilHealth, no? Para nga sa misis ko. In advance payment, no? Then, on time na nung claim mo ng anak na, sabi ng PhilHealth na nandito sa hospital, hindi rin mapapakinabangan yon kasi hindi pa rin dumadating yung time. Kaya ka nga nagbayad ng January for the whole year, no? From January to December of this year, for example. Okay? Para any time of the year ka magkasakit, magagamit mo. Hindi ko naintindihan yung paliwanag ng tarantado na yun na nandoon sa hospital na taga PhilHealth. Okay, yeah. Maybe sasabihin hindi pa kayo yun eh. No? But many things are still happening this time. No? Kasi nga, kaya sabi ko nga, diba, I support the government. No? I support President Duterte. No, big time. Okay? But, sabi ko nga, hindi naman kasi lahat galamay niya na susunod dun sa sinasabi niya. May kanya-kanya pa rin kasi mga, hindi naman lahat yan pula, hindi naman ay may mga dilaw pa rin nandiyan dyan, di ba? Hindi naman lahat yan puti, na may mga itim pa rin nandiyan dyan. Ganun kasi yun eh, di ba? So sabi niya, kung iisang kulay lahat yan at susunod lahat sa utos na isang sistema, maayos ang isang bansa. Okay? The question is, hindi daw magagamit after na in-update lahat yun, paid, no? Buong taon. Okay? Then hindi raw magagamit. Dapat daw kasi ma-reach mo na yung time na yun. Ano, i-adjust it. Shamnabal lang naman ang pagbubuntis. I-adjust para abutin yung time na yun kung saan nabayaran or whatever. Na naguluhan ako doon sa paliwanag niya. Sabi ko nga sa kanya, teka ha, tumayo ka dyan, ako uupo, itanong mo sa akin yung tanong ko at isasagot ko yung sagot mo sa akin kung maiintindihan mo at tatanggapin mo, eh, sasabihin ko sa sarili ko, ang hina pala ng pangunawa ko. Pero pinipilit niya na ganun. Eh, sabi ko, para saan ito? At wala kaming maklaim. Diba? So, wala. Talagang ganun. At yun nga kabila, na yung isang nanganak nga, yung nanganak nga din anak nila, yun din, yung punto naman nung, bakit mas malaking kinakalta sa akin, tapos yung benepisyo parehas lang. Bakit hindi na lang natin gawing pantay-pantay yung takbo nung contribution na to para sa OFW? Bakit kailangan magkaroon ng fluctuation system, no? Regarding sa percentage system na gusto nyong ibase tungkol sa magiging sweldo namin. Ayan, pinakita natin yung ano, yung draft, no? Sinunod ko yung draft ninyo, gumawa ako, tinuloy ko lang yung draft with that assumption of additional 10,000 monthly. That's why that 50,000 turns 100,000 within that period of time according to that basis na ginamit ninyo from your sample computation. So, hindi nyo pwedeng sabihin sa akin na gumawa ako ng istorya at hindi naman basihan yung draft na ginawa ko kasi it was based according to your draft dahil inaral ko siya ng maayos kung saan ang gagaling yung additional na 10,000 monthly regarding that income ceiling, no, na the 60,000 turns 100,000. Then, huminto sa 5,000. Huminto sa 5,000 per month. That will be 60,000 per year. Okay? Then, if I'm earning that 100,000 in a month, then tapos si income floor, no? Yung nasa mababa, di ba? Yung sinasabi niyang $400 or $400. Ang kanyang calendar year contribution is 7,488. Huwag na natin gawin yung 401. Katangahan naman yung may nagpasweldo pa ng your salary is $401. Wala namang ganun. Lagi naman flat rate yan eh. Di ba? Ang bilis eh. Si 401, 400, diba?
7,488 in a year. Tapos si 401 naging 7,506. Tapos si 402, dun ba yung basya nun? Kasi pataas ng pataas eh. Di ba? Every step mo nagbabago. So may difference na agad yung contribution ng dalawang tao. Si $400 is 7,488 at si 401 is 7,506. May difference, di ba? So kada pitik because of the percentage level na pinag-uusapan na ini-impose ninyo. Ano nga yun ang difference naman ng aming benepisyo? Ano yung mas malinaw na niyang maibibigay? Kasi kung meron sa circular tungkol do sa pagbabago ng benefits na naiba yung according sa percentage na tinatanggal sa iyo, baka maging katanggap-tanggap pa eh. Siguro kung si $400 na doon sa anong tawag dito sa parte ng hospital na to, pag na-hospital, yung common, di ba? Tapos ikaw, pag ang naka 5,000 pesos ka monthly or 60,000 per year, pag nagkasakit ka, nasa VIP room ka ng hospital, di ba? Fully air condition, may smart TV ka, may Netflix ka, di ba? Sarap yung pagkain mo. May difference ba? Kasi, kung bibigyan nyo ng puntos na ganyan ng mga OFW, no? Sa iyo nga kaya nga naging salita yung ginagatasan nyo kami, di ba? Then at this time, we are facing this pandemic worldwide, no? Na lahat apektado. Ang daming distressed OFWs right now. Maraming umuwi kasi yung mga company na pinagtatrabaho nagsara. Then, isasalubong ito because this comes from the circular coming from 2019. Then, is it the right time to push? Then, ipupush ninyo, then walang paliwanag what will be the gain. What will be the difference? Siyempre, sabi nga, malaki pera ko. I have 10 million pesos, for example. Bibili ako ngayon ng sasakyan. Then, ikaw, you only have 2 million pesos. Pwede ba tayong bumili pareho ng isang sasakyan na tigli 5 million? Siyempre, mas maganda yung sasakyan ko sa'yo kasi may 10 million ako eh. 2 million lang ang sa'yo. So, mabibili mo lang na budget mo yung applicable sa 2 million. Diba? It can be a normal SUV, pero naka-high-end SUV naman ako, for example. Oh, may difference kasi yung angle. Diba? So, wala naman kayong binibigay na paliwanag tungkol sa parte na yon kung ano naman yung magiging kasiyasiya, no? Masakit na sa bulsa, ano yung kasiyasiya? Sabi nga kasi kung nililinaw niyo 'yan, nilalatagan niyo na matinong circular 'yan, nagkaroon yung mga bracket regarding do sa gusto niyo mangyari na sinasabing lumalaki sa bawat angulo ng percentage basis, no? Yung according to salary. Ubra. 'Di ba? Kasi ito yung matatanggap mo, parang yung mga ino-offer ng HMO, 'di ba? Pag ito yung binabayaran mo, ito ka, 'di ba? Pwede kang humilata diyan sa yung mamahaling hospital diyan sa Alabang, 'di ba? Yung pangmayaman kasi ito yung binabayaran mong premium. Then kung ito lang yung premium mo, ito lang yung dito ka lang. Laging may ganun 'yon eh, yung laging may pangmaliit at laging mayroong pangmalaki, 'di ba? Hindi naman po pwede na sasabihin na yung ang capacity mo lang is to pay a row house, no? Sa pag-ibig, then may mansion ka. Magkaiba yun, di ba? Siyempre, para bang hindi ka naman pwedeng mapunta sa Ayala, Alabang kung ang sweldo mo lang is $400 monthly na naguhulog ka sa pag-ibig, nakapag-loan ka ng bahay, then you are, ito yung mga row house or yung mga tinatawag na yung mga two-story houses na mga subdivision na kung nasa saan-saan parte ng bansa, di ba? Magkaiba yung level nun eh. This house costs only around 2 million, tas etong na dito sa Ayala Bank is 100 million. 'Di ba? Magkaiba yung estado noon. Ano yung difference ng estado dito sa computation na to? Kasi bigla kayong nag-base ng percentage per month eh. Tapos yung sinabi ko nga kanina, 'di ba? May tinatawag pa na advance, 'di ba? Advance 1 year. Kasi magbayad ka ng advance, wala namang problema, wala kang iniintindi. 'Di ba? Alin? Yun ang gusto kong ipunto sana ninyo, di ba? Tsaka bakit naging percentage system? Masyado namang talamak, no? Bakit na lang sabihin na lang natin na yung 2,400 mag-i-increase tayo lahat ng OFW whatever level kasi isa yung yung pagdi-distinguish ng pagbibigay ninyo ng benepisyo. Nakaplat lang ganoon eh. Si Juan Tamad at si Juan Masipag
parehas lang ng benepisyo eh, di ba? Bayad ni Juan tamad, 100 piso, bayad ni Juan masipag, 1,000, pero yung benepisyo nila, parehas lang, di ba? Sa isang kama sila mahihiga, sa isang kwarto sila matutulog, isang klase yung pagkain na kakainin nila, ano yung naging difference? Yan ang ano, di ba? Ako, kung magbabayad ako ng insurance regarding sa ganyan, siyempre mas gusto ko yung medyo, yung komportable ako, no? Ayoko naman makisausad sa mga ibang nasa kwarto na maghalo-halo na yung sakit. And the most place that I hate in my life is the hospital. Dahil lahat ng bacteria, lahat ng viruses nandiyan dyan sa loob niya. No? Kaya siyempre, kung may pambayad ka rin naman, gusto mo yung medyo maayos yung kwartong gagamitin mo. No? Para hindi ka masyado rin nakaka-absorb ng mga nakakaalat dyan. Diba? So, ano yung basis? Ano yung ilalatag nyo? Ito, lagi akong tanong ng tanong. Ano ba yung nakalatag? Diba? Tapos, ang patindi pa doon, pag na-delay pa ng pagbabayad, meron pang sinasabi na ano na may interest. Actually, nahanap ko eh, nakalagay kasi ano, may 1.5% na compounding interest. Pero dito sa circular ninyo, kaya ko ito pinrin. Hindi naman siya nakadeclare eh. Ayan o, a member who fails to pay the premium after the due date set by the corporation shall be required to pay all missed contributions with monthly compounded interest. Pero hindi nilinaw. Wala. Walang nakasulat, mga kababayan. Wala. Walang malinaw. Malinaw na ito, galing ito. Kaya nga sabi ko nga, you can visit the PhilHealth website para makita ninyo ng malinaw yung aking pinrint na circular. Ayan. So, walang malinaw. Hindi pa nilinaw kung ilang percent talaga. Kasi maraming umuugong, ganitong percent daw, 3% daw yung interest, 1.5 daw. Kaya masabi ko, mas masarap basahin yung nang galing mismong dokumentong galing sa inyo, PhilHealth. Okay. So, yun ang gusto kong linawin. Bago nyo sana to ano, puro kasi yung papasok eh. Ano ngayon yung palabas, di ba? Yung papunta naman pabalik sa amin. Yun ang maging malinaw sana. Hindi yung basta-basta lang sige. I know, marami nang naging cases diyan, di ba? Isa nga yan sa pinipilit punahin matagal na na sana mapunan na rin naman ng presidente. Yan yung mga executive ng PhilHealth, di ba? Yung kay virus na nawawalang pondong bilyon na nasimot ang pera ng PhilHealth. Ha? Ang daming may sakit, nauna pa yung mga pabonus-bonus daw. Okay? Tapos yung makatulad sa SSS, yung mga tekotib na million-million na sweldo, 'di ba? Tapos yung mga nagbabayad ang benepisyo. Mumo. 'Di ba? Ano yung punto? Ano yung para sa amin? Ano yung ilalatag ninyo? Bakit napunta dito sa lintik na basis na to ng percentage per month according to salary ang gusto ninyong mangyari na kakaltasin sa amin para sa PhilHealth, para sa insurance? Of what reason? Dapat may ano eh, rasyonale. May rasyonale pa kayo nakasulat dito eh. Basahin natin. Ano ba yung rasyonale? Rasyonale. Okay? The circular is issued to have a uniform understanding on the implementation of the collection of premium contributions for overseas Filipinos in the context of PhilHealth Circular Number 2019-009, subject premium contribution scheduled in the National Health Insurance Program, NHIP. To set clear guidelines on this implementation of the new set of premiums contribution and its collection from payment for overseas Filipinos as provided by the UHC Law. Objective, no? Scope. The circular covers all the the overseas Filipinos living and working abroad, including those on vacation or those waiting for documentation, whether registered or unregistered to the National Health Insurance Program. And so far and so on. And the definition of terms, and etc. and etc. and etc. Nagkawatak-watak na itong mga documents. Nabuo yan. It's all about talking regarding doon sa mga babayaran, sample ng draft. Sana may additional na draft doon sa circular. Kung may changes doon sa payment, sana nakalagay doon sa draft ng circular. Ano yung difference na sinatanong ko nga ng benepisyo? Kung wala rin lang, naglolokohan tayo dito. Isang malaking kalagaguhan, kalokohan itong pinaplano nyo na to. Isang napakalaking pasakit nito.
Isipin mo naman yung pagkakaiba ng magbayad ako, for example, ng 5,000 buwan-buwan at yung katabi ko sa kwarto na kaparehas din ang benepisyo is nagbabayad na 624 buwan-buwan. Mga kapwa ko OFW, sana naiintindihan niyo yung punto na gusto kong ipaliwanag dito. Siguro naman mararamdaman niyo rin naman siguro yung ibig kong sabihin, 'di ba? Yeah, sabi nga 'di ba, huwag kang masyadong masipag sa trabaho, 'di ba? Si yung mas mabilis umikat yung sipsep eh, 'di ba? Yung tamad na kasama mo sa trabaho, kung parehas kayo ng posisyon at ikaw na lahat gumagawa ng trabaho, ubod ka na sipag. Pagdating ng hagok ka sa pagod at yung isa pepetik-petik. Pag dumating yung boss, biglang gumagalaw, biglang tumitinag ang impacto, 'di ba? Tapos lahat ng credit gusto niyang i-grab at ito naman utu-utu mo namang amo, tuwan-tuwa naman sa gagong kasama mo. At pagdating ng swelduhan, pares na naman kayo na sweldo. Kaya relax ka lang din, 'di ba? Then, yun yung difference eh. If I am paying, lagyan natin na 2025. If I am paying on 2025 by 5,000 per month, if I am gaining that 100,000 according to your drop, okay, in a monthly basis, and the one is paying na nag-increase nga yung babayaran pero hindi nag-increase yung sahod na pinakita ko kanina, no assumed salary increase. Kasi may assume, may, saan man gagaling yung dadagdag na 10,000 yearly magmula doon sa $1,153.84 na umangat ng umangat hanggang sa naging ang from 60,000 in peso turns 100,000. Then, yung isa, wala siyang malang increase. Pero nag-increase yung kanyang deduction because of the 5% end up on 2025. So, in 2025, if I will be paying 5,000 and you are paying 1,042.60 per month, ang laki ng difference natin. Diba? Ang laki. Then, pagsabay tayong nagkasakit, nasa same room tayo. Same food, same services, same everything. Nasaan yung pagkakaiba ng contributions namin? Yun ang gusto lang naming malinawan. Diba? Sana okay na yung ano yung 2-4, tumaas na. Diba? Hindi pa ba sapat yun? No? From 1,200 naging 2,400. Sige, gawin na. Diba? Tapos ngayon, ang babasihan ngayon, yung by percentage according sa sahod. Masyado namang gahaman naman ang tawag doon. Diba? Tapos, yung benepisyon, hindi nyo maipaliwanag. Tapos, pagad na doon, pag may nagkakasakit, yung hospital, parang ayaw tanggapin yung PhilHealth card mo. Ang hinahanap, ibang HMO. So, saan mapupunta yung binabayad? Siguro naman, mga kababayan, dami natin na-experience na ganyan. Ako, I'm talking regarding my own bad experience. Na pinanganak nga yung panganay ko at yung nakasabay pa namin na yun nga yung ano, di ba? Mas malaki yung contribution ko. Bakit parehas lang yung benepisyo? Ang gandang tanong, di ba? Oh, okay na yan eh. Kung sasabihin mo yung 2-4, sige, dagdag ulit tayo, di ba? Oh, 3,000 na lahat. Ano yung 2-4? Per year yun eh, di ba? 3,000 na lahat. Per year. Or 5,000 per year. Pero for God's sake, talking about 5,000 per month. 60 grand. 60 grand in the year. Holy cow. Milking cow. Ang ending. Diba? Then who will be the beneficiaries of all of this million ng OFWs? Land and sea base. For God's sake. As walang malinaw na plataforma. Saan ang punto nito? Saan ang takbo nito? Yun sana yung magandigan nyo na matinong sagot. Kasi, unang-una, kahit ipaliwanag ko na ipaliwanag to, hindi, wala naman sa akin yung kasagutan eh. Kaya ako lang naman binibigay yung parte ko. Nasabi ko nga, may mga humiling sa akin na nagbigay ng pananaw ko tungkol dito. Kasi nagugulo naman sila sa paliwanag ng iba. Kasi nga, nauuna daw yung masyadong, para bang pinapagalit yung tao. Ayoko kayong magalit. Unang-una, mahirap magkasakit. Diba? Kaya gusto, kaya sabi ko nga, hihimayin natin isa-isa yung angulo. Pero sumasakit na rin yung bato ko. Yun. Nakakaramdam din ako ng mabigat na stress. Diba? But I want to be relaxed to think better para makapagtanong ako ng maayos. At sana magkaroon tayo ng magandang sagot na mapapakinggan natin ng maayos. Na sasabihin natin na sige, okay yan, pwede yan, laban yan.
pabor na ako dyan. Pero, ganun eh, ang daming difference ng sweldo ng OFW. Ang daming iba-ibang angulo yan ng iba-iba yung aming binabayaran. May maliit, may malaki, may mas malaki. Actually, kung nakabase ito until 100,000 lang yung pinakasiling, ha? At 3.5% ng 100,000, magkano na yun? Di ba? Bago niya ma-raise yung 5,000. Oh. Kasi, yung 3.5%, 2,450 na monthly contributions nun. So, kung 100,000 na siya at that period of time, dapat hihinto na sa 100,000. So, ang basihan ba yung ganun? So, medyo magulo yung drop ninyo eh. Di ba? Kasi huminto sa 100,000. So, hanggang 100,000 lang yung basis ng sweldo. Baka sa susunod yan, 200,000 na sweldo mo, eh, dapat yan, 10 million bayad mo. Teka lang, yung sample drop ninyo, hanggang 100,000 lang. Yun, PhilHealth. Pakisagot kasi maraming OFW, no? Million-million OFW ang maguguluhan tungkol dito. Nang wala namang kayo binibigay na malinaw na execution para maunawaan namin ano naman yung papunta sa amin. Kasi papunta sa inyo yan eh. Ang tanong naman namin, yung papunta sa amin in case and in time. No? Lalong-lalo na katulad nga namin na may mga insurance na nga kami. Oh, sige, okay yan. Ibayad kami para doon sa hindi na nga kami makakasama dyan. Hindi na namin mapapakasip. Nagkasakit kami sa abroad. Ang magbabayad ng medical namin, employer eh. So, yung mga pamilya namin na nasa Pilipinas, ang beneficiaries niyan. Pero kung sisingilin nyo pa rin, sasabihin na dapat meron pa rin binabayaran. Teka lang, parami ng paraming contribution, di ba? Kaya nga, dapat niyan per family, isa lang. Eh, kung nagtatrabaho si Mr., nagtatrabaho si Mrs., so kaninong card ang gagamitin? Kaya nga, ang tanging tanong ko nga, ulitin ko, ano yung pagkakaiba? Yun lang. Pakilinaw muna naman natin. Kaya tayo mga OFW, no, sama-sama tayo na marinig ang ating boses tungkol sa bagay na to. Kaya sabi ko nga kanina, medyo marami tayong hihimayin na sana napakinggan nyo ng buo. Kasi mahirap yung konting kibot, nood ng konti, alis na, naintindihan na. Iwasan kasi natin yung ganun. Pag medyo mga masiselang usapin, no? Ay, bigyan natin ng oras para hindi tayo nagiging masyadong judgmental na nagmamadali na, oh, naintindihan ko na yung fact. Tapos kinabukasan, ano nga ba yung nangyari doon? Bakit nga ba yung ganun? Huwag tayong maging ganun. Diba? Yung maging intellectual tayo doon sa sitwasyon ng pag-uunawa. Inumpisahan mo, tapusin mo, para naintindihan mo kung ano ba talagang dapat mong makita. Baka may detalye na ibibigay. Hindi ko sinasabing sagot ito dito sa usapin na to. Ito'y isang party lang din. Nasabi ko nga, gusto kong ipakita ng mas maayos, na may detalye, na may reference tayong ginagamit. Okay, hindi yung basta busa lang ng busa. Ayun, gumawa pa ako ng drop para maipakita yung mangyayari sa flow. Yun lang naman yung aking punto de vista dito sa bagay na to. At katulad ninyo, nagtatanong din naman ako na sana magkaroon ng isang malinaw at konkretong sagot na manggagaling sa PhilHealth. Ano ba yung pagkakaiba nito? Para hindi naman natin maramdaman. Pero sabi ko nga, ang mas maganda kasing version dito, yung 2,400, sige, gawin mo ng 3,000. Lahat, pantay-pantay. So, para pagtanggap namin ng benepisyo, pantay-pantay, walang aangal. Diba? Taon yun pinag-uusapan dati, 2,400 per year. Ngayon, bigla naging 60,000. Ang layo nun, sir. Brigadier General, ano nga ba? Nagiging makakalimutin ako sa pangalan dahil nalilito na ako sa mga numerong nababasa ko. Brigadier General Ricardo C. Morales, AFP, retired. Okay? Ang laki nun. From the basis of 2,400 per year, turn 60,000 dun sa maximum level of 2025 of 60,000. Or if we are talking regarding about this year of 2020, we are talking about 21,600 from 2,400 per annum before. Malaki yun. That's a big difference. That's a difference of 19,000 pesos. Hindi pa nahinto, lalaki pa. So sana makarating ito sa inyo, PhilHealth, yung mga inaing ng OFW.
At sana magkaroon kayo ng malinaw at konkretong sagot, no? Para naman sasabi maipaliwanag ito ng maayos, hindi kasi sasabihin na circular kasi yan noong 2019 kailangan nating ituloy. Hindi pwedeng aralin, hindi pwedeng tingnan ng katayuan. Masakit nun, pati yung mga distress na nga. Mape-penalty pa dahil hindi nakapagbayad. Kami pa yung may utang sa inyo. Contribution namin yung para sa kalusugan namin at the end, penalize pa kami, compounding pa, may utang pa kami. Malupit! Di ba? Ang bangis! Sabi nga din sa Batangas, ay pagkabangis nga naman na, Ray. Ano? Yun lang, sir. Sana, makapagbigay kayo ng maayos sa circular tungkol sa mga bagay na to, ano yung dapat ilatag. Okay na siguro yun, papanig siguro sa akin yung mga, sabi, 5,000 na isang taon. From 2,400, ginawan, dinobre na, 5,000 na isang taon. Non-stop, dire-diretso na, di ba? Pero, para pantay lahat. Pantay dati, di ba? 2-4 lahat. 1-2 lahat, pantay. Wala kang hinahanapin na, ano? Pero may kaso nga ano, may mataas na contribution eh. Diba? So yun lang. Sana may maging malinaw na sagot at sana na ipaliwanag ko ng maayos yung mga detalye, no? Nabigyan natin ng maayos na pagpunto yung ating paghihimay at sana may mas naging malinaw sa lahat. Nasabi nga, chill lang, relax lang, huwag masyadong maging agresibo, 'di ba? Medyo mahaba-haba itong naging serya natin na 'to dahil nga hindi naman ito basta-bastang usapan lang, 'di ba? So sana napagtiyagaan ninyong panoorin at maraming salamat. At katulad na nabanggit ko sa aking intro, sana guys matulungan ninyo ako na huwag mag-skip ng mga ads dahil nga I'm dedicating the upcoming revenues. Kamo-monetize lang naman ng channel ko and I'm thankful for all the subscribers na nag-support ng channel ko. Okay? Dahil nga meron kaming charity works na ginagawa before, then hanggang sa nahinto na nawalan ako ng trabaho, then we're trying to support things out, no, by spreading the news para yung mga may kaya. Now, sabi ko nga, yung sweldo ko sapat lang para sa pamilya. And with this, na napaglibangan dito sa YouTube. And I'm thankful nga na nauwi na dun sa mamomonetize, to be monetized na yung channel. So the revenue will be dedicated na maiambag ulit doon sa mga sinusuportahan naming mga anghel na may malalalang sakit. Kaya sana guys, patulungan nyo ako. I'm not asking you even a single cent. It's only a piece of your time na huwag nyong i-skip yung mga ads. Yun lang naman yung hinihiling ni Daddy Rick sa inyo. And I hope sana may natutunan, sana nakatulong ako dito sa pagpapaliwanag tungkol dito sa hinaing ng sambayanang OFW sa buong mundo. Again, this is Daddy Rick talking the reality of life. And always remember, life is not a problem to be solved, but a reality to be experienced. And don't forget to click like, leave your comments, subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe kay Daddy Rick, and don't forget to hit that bell and click all so you will not miss any new updates from me. And don't forget to share so we can spread the love and the knowledge. Again, as I'm always saying, stay home, stay safe. Ingat-ingat tayong lahat, kabayan. God bless us all. Thank you for watching.